So, start po tayo sa tablecloths. Ayan. Since dalawa po siya kasi, bitin kasi siya eh. Ayan guys. So, dalawa po yan siya. The next one guys, ito ay highlight po natin to. So, ang gagawin ko is i-ano lang siya. Ayan. Yes. And the same the other side. And guys, so nandyan na yung dalawang ano natin, highlights natin. Yan. Dito guys sa middle, pinaka centerpiece po natin ay gagamit po tayo ng royal na ano ng tawag nito, tal. Yung ginagawa pong Christmas tree. So, ilalagay po natin dito sa gitna. Diyan. So, let's see. Ayan guys, nalagyan na po natin siya ng real diyan na tawag nila tal. So, ayan. So, lalagyan po natin siya ng mga plato tsaka baso. So, kutsara. Yan. Knife and fork. Ayan guys, so maglalagay po tayo ng baso. Sobrang laki ng aking baso. At saka yung wine glass or pwede po natin gamitin for any drinks aside from water. Ayan guys, nandito na po yung wine glass natin, water glass. So, ayan. Nakasit na siya. So, ay susunod po natin yung, since na wala na akong gagamitin above this, pwede po kayo madala ng, maglagay po ng this dessert plate pa. Ito yun. Or salad plate. Or bowl. But this time guys, I will not do that. Just simple as like that. Susunod po natin gagawin is, ipi-place natin yung clothing, yung napkin, no? So, clothes. Ang gagamitin ko po, clothes. So, ayan. Ipi-place po natin yan sa plate. So, and pinag-iisipan ko kung anong pinaka the best. So, let's see. Guys, sa pag-replace po natin ng
tablecloth sa ano, marami pa iba-ibang klaseng style. Pero this times guys, gagawin ko is very simple. Gusto ko po simple lang. So gagamit po tayo nito yung para siyang abaka na tali. Ayan. So, and ito yung binake namin na gingerbread cookies. Gingerbread cookies ba tawag? So, nilagyan ko siya, binutasan ko dyan para mai-decorate natin. So, exciting! Ito na guys. Napakasimple niya lang po. Ayan. So, pwede po siyang kainin. Ayan. So, ilagay natin sa plate. And there you go. So, gagawin natin yan sa the rest of the... Ayan, papakita ko lang sa inyo kung paano ko ginawa. Ayan. So, ano lang natin siya. So, medyo i-tighten lang natin. Ayan. Not necessary to be perfect. Ayan. Okay. So, ayan. Lalagyan po natin siya dyan sa centerpiece natin ng ano no, ng candle or ilalagay ko rin tong ito. Very simple. Ayan. Lalagay natin yan sa gitna. So, ayan, meron na siyang dyan sa gitna. So, lalagyan pa natin siya ng candle dyan. Ayun guys, may hinahanap ako na candle stick na ginawa ko nung DIY, di ko makita. So, ito po yung mga stars na gawa sa simento. Ayan. So, ilalagay ko dyan sa decorative. And then, I put this one. Yeah. Where is she? So, ayan, gagamit po tayo nito guys. So, spread out po natin yung candle. So, let's see what's gonna be happen. The final look. I hope nagustuhan niyo po siya guys.